Marahil ay naitanong na natin sa ating sarili o nagtataka tayo kung bakit ang isang taong may sakit sa bato o may kidney failure ay namamanas ang mga paa at mga kamay. Alamin natin ito, pero bago po ang lahat ng mga yan ay kailangan muna nating alamin kung ano ba talaga ang kidney at ano ang mga nagagawa nito sa ating katawan. Napakahirap talaga kapag ang isang tao ay may sakit, lalong-lalo na kapag ang sakit niya ay sa kidney, na kung saan ito ay maraming naapektuhan sa buong katawan. May mga nakikita tayong namamanas, mga paa niya at kamay. Alamin natin ng mas malalim pa kung ano ang nagagawa ng kidney sa ating katawan. Ang ating kidneys ay isang pares ng fist size o bean-shaped organs na natatagpuan sa back muscles ng ating upper abdomen. Ang pangunahin nilang ginagawa ay ang maglinis ng dumi sa ating dugo. Naglilinis sila ng 110 hanggang 140 na litro ng dugo bawat araw at tinatapon ang dumi sa ating ihi. Ang ating mga kidneys ay nagbabalanse ng mga fluid sa ating katawan habang nagbabalanse ng supply ng electrolytes tulad ng potassium at sodium. Bukod pa rito, ang ating kidneys ay naglalabas ng hormones na nakakatulong gumawa ng red blood cells habang nagbabalanse ng pH level ng ating katawan. Ang hormone na nilalabas ng kidneys ay tinatawag na erythropoietin na nagsisimula ng paggawa ng red blood cells. Sa gayon, kung ang ating kidneys ay hindi makagawa ng erythropoietin, pwedeng magkaroon ng tiyansang magkaroon ng anemia. Ang ating kidneys din ay gumagawa ng active forms ng vitamin D, ang natatanging vitamin na pwede din masabi na isang hormone. Sa gayon, ang ating kidneys ay importante sa kalusugan ng ating mga buto, pati na din sa ating immune function, insulin level management, at pag-iwas sa cancer. At bilang karagdagan, tayo ay natural na pinanganak na may dalawang kidneys. Posible na ang katawan natin ay kumilos gamit ang isang kidney lang. Kaya, ang kidney donations ay pwedeng-pwede sa living donor at sa isang tao na may kailangan ng bagong kidney. At yan po, nalaman natin ang kahalagahan ng kidney sa ating katawan. Kaya alagaan natin ito at huwag abusuhin. Umiwas sa mga maalat na pagkain, mga mamantika at mga bisyo. Iwasan ang pag-inom ng alak para mapangalagaan ang ating kidney. Sa kabilang banda naman, kahit walang bisyo ang isang tao, bata man o maedad na, ay sadyang pinanganak na mahina ang kidney o may diferensya na sa kidney. Kaya ito ay nagbibigay ng komplikasyon sa buong katawan. Kaya yan ang dahilan ng pamamanas ng paa at kamay ng isang taong may sakit sa kidney dahil hindi na naitatapon ang sobrang fluids at ito ay nananatili na sa kanilang mga kamay at paa na nagdudulot na nga ng pamamanas. At bilang karagdagan sa mga sintomas ng may sakit sa kidney o kidney disease ay ang kakapusan sa paghinga, mabilis mapagod, pangangati ng katawan, mabawong hininga, pagsusuka at pagduduwal at ang foamy urine. Sa mga sintomas na nabanggit ng isang taong may kidney disease ay hindi pwedeng ipagwalang bahala. Kailangan magpa-check up sa doktor nang magbigyan ng lunas at tamang gamot o solusyon. Hindi pwede rito ang home remedies. Huwag ipagwalang bahala ang sakit na ito. Dahil kung napabayaan, lahat ng organ sa buong katawan ay maapektuhan. At para maalis ang mga toxic materials sa katawan ng isang pasyenteng may sakit sa kidney ay mahahantong o dadaan sa dialysis na alam naman natin na napakamahal at mahirap pag umantong na sa dialysis ang isang pasyente. At yan po ang ating health tips tungkol sa kidneys. Alagaan natin ang ating sarili, kumain ng masustansyang pagkain, mag-exercise, at uminom ng 8 to 12 glasses of water a day para lagi po tayong hydrated. Lagi nating tatandaan na ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Marami pong salamat at hanggang sa muli.